everyone, welcome to Simplified Math, and today we will be discussing on the probability of simple event. But before that, let me ask you some favor to please subscribe on my channel, click the notification bell and the like button. Thank you. Now let's move on to probability of simple event. In here, we have some terminologies that we encounter. First, we have probability. Ano nga po ba ang probability? At bakit po natin ito pag-aaralan? So, probability is the chance of occurrence of an event. Ito po yung chance, possibility, na mag-o-occur, mangyayari yung isang event. Okay po? Yan po ang ibig sabihin ng probability. Next, we have experiment. Experiment is an activity with observable result. Ito po yung mga activity na ginagawa natin. Pero unlike science po, ang experiment po natin dito, hindi po kinakailangan ng scientific method. Later on, magkakaroon po tayo ng example on that experiment. And then next, we have outcomes. Ano po ang outcomes? The results of an experiment. Ito po yung magiging result ng mga activity natin, ng mga experiment natin. Okay po? Then next, we have sample space. Sample space is the set of all possible different outcomes of an event. Yan po yung set ng all possible outcomes natin. Lahat po ng mga posibleng lumabas maging result ng experiment natin. So, yan po ang mga terminologies na may encounter natin in probability. Clear po tayo dyan? Now, we proceed to the next. Now, let us have an example. Para po mas maintindihan natin kung ano ang experiment, outcome, at sample space. So, our first example here is coin experiment. So, ano po ang experiment natin? Ang gagawin natin, we have to toss a coin. So, alam po natin yung coin, barya po yan. Either piso, 5 piso, 10 piso. At alam po natin na pag nag-toss tayo ng coin, ang possible po na lalabas dyan ay head or tail. O mas kilala po sa Tagalog na tao or ibon. Right? Pero sa context po na to, gagamitin po natin ay head or tail. At dito po sa screen natin, ang lumabas po nung nag-toss tayo ng coin ay head. Therefore, our outcome, yun po ang outcome natin. Our outcome is head. Okay po? And ano po yung sinasabi nating sample space? Ito po yung total na result natin. Ano po bang posibleng lumabas kapag nag-toss tayo ng coin? Either tao or ibon. Either head or tail. Kaya po nandito si H or T. Head, tail, sabi niya dyan. So, ilan po yung sample space natin? 2. Naintindihan niyo po kung ano pong experiment, outcome, and sample space. Now, let us have another example. Now, in here, in our next example, we have the die experiment. Ang experiment po naman natin ay rolling a die. So, alam ko po na ang die ay familiar sa inyo. Ito po yung cube na may dots po lahat ng faces niya. At ilan po ang faces ng cube? 6 po yan. Sa mga faces po niya, bawat faces niya may dots. May 1 dot, 2 dots, up to 6 dots. So, nung nag-roll po tayo ng die, ang lumabas po dito sa screen natin ay 3. Therefore, our outcome is 3. Okay? Naintindihan po? Kaya po 3 yung nandiyan sa outcome natin. Ano po yung sample space natin? Sample space natin mga lahat. List of all possible outcome. So, ano po yun? Pwedeng 1 dots, 2 dots, 3 dots, 4 dots, 5 dots, 6 dots. Kaya po nakasulat dyan. And kung mapapansin nyo po, kapag po nagsusulat tayo ng set ng list of possible outcomes natin, gumagamit po tayo ng braces. Yan po ang ginagamit natin. And comma to separate the elements inside our set. Okay po? And bilangin po natin kung ilan ang sample space natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Therefore, the number of sample space we have is 6. Naintindihan po ang experiment, rolling a die, ang outcome 3 kasi 3 po ang lumabas dito sa screen natin. And sample space natin ay 6. Ano po yun? 1 dot, 2 dots, 3 dots, 4 dots, 5 dots, 6 dots. Understood? Now, after clearing all the terminologies kanina, punta na po tayo sa main na topic natin, which is the probability of simple event. Ano po ba ang simple event? Simple event is an event with single
outcome. So, kapag po nag-experiment po tayo, kapag single po ang outcome natin, ang ibig sabihin po niyan, simple event lang po siya. And in here, the probability of simple event is equal to the number of favorable outcomes all over the number of all possible outcomes. Ilan po ba yung lumabas, yung favorable outcome natin, all over kung ilan po yung total number of outcome natin o sinasabi natin pwede ring sample space. Yan po yung denominator natin. To understand more of this, let us have an example. Now, let us try to find the probability of getting a tail in tossing a coin. Ano daw po ba yung probability na kapag nag-toss tayo ng coin ay tail po ang lalabas? Ibon, sabi po natin sa Tagalog. So, alam po natin na ang coin po ay pwede pong, may dalawa pong faces yan. Ang una po ay tao or head, at ang pangalawa po niyan ay tail or ibon. Yan po ang mga possibility na lalabas kapag nag-toss tayo ng coin. So, sa sample space po natin, isulat na po natin lahat ng posibleng lumabas kapag nag-toss tayo ng coin. Yan po yung head or tail. So, ilan po ang sample space natin? 2. Ngayon, ang sinasabi po dito tinatanong po sa atin, ano daw po yung chance na tail po ang lalabas pag nag-toss tayo ng coin? Ilan po bang face meron ang na tail po sa coin natin? Di po ba isang face lang ang may tail doon? Kaya po sa outcome natin, 1 po ang nakasulat dyan. Now, let us substitute these values to our formula. Probability of an event is equal to number of favorable outcomes all over the number of all possible outcomes. So, sa taas po, yan po yung ilan po ang outcome natin. Sa baba po, all possible outcomes, andyan na po yung sample space natin. Now, tignan po natin dito, the probability of getting tail in tossing a coin is, ano po yung number of favorable outcome natin? Yung outcome po natin, ano po yan? That is 1. Kaya isulat po natin dito. And then, ano po yung total number of outcome natin? Yung sample space po natin, 2. So, isulat po natin dito. Therefore, our probability now, the probability of getting a tail in tossing a coin is 1/2. Okay po? 1/2 po. So, yan po ang sagot natin. It means 1/2, 50% ang chance na kapag nag-toss tayo ng coin, ang lalabas po ay tail. Naintindihan po? Okay. Now, let us have this example. But before that, let us simplify the formula or the information we have in getting the probability of an event. I-simplify po natin para po hindi tayo malito, ano? So, basahin po natin. Ang probability of an event is equal to number of favorable outcomes all over the number of all possible outcomes. Okay? Or, ang numerator po natin, yung sinasabi nating favorable outcome po dyan, ay yung outcome po natin. Yung possible outcome, possible na lalabas kapag ginawa po natin yung experiment. Yung sa denominator naman po natin, all possible outcome na sinasabi dyan, yung sample space po natin, kung ilan po ang sample space natin. Clear po? Ulitin ko, yung numerator po natin sa formula, possible na outcome, number of possible outcome na lalabas kapag ginawa po natin yung experiment. Yung denominator naman po natin, all possible outcomes, ay yung sample space po natin. Okay, let's try this example. What is the probability of getting 3 when you roll a die? What is the probability of rolling a 3 on a die? So, alam po natin, ang die, di po ba cube? Sabi ko kanina, may 6 faces. Each faces may dots from 1 to 6. Isulat po natin muna yung sample space natin kasi yan po magiging denominator natin. Ano po yon? Pwede pong maging 1 dot, 2 dots, 3 dots, 4 dots, 5 dots, 6 dots. Bilangin po natin yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Therefore, our sample space is 6. Yan na po ang denominator natin. Susulat na po yan sa denominator, naintindihan. So, yung outcome naman po, tingin po tayo dito sa set natin, sa sample space natin. Ilan po ba sa die? Ilan po bang may 3 dots sa die?
ibig sabihin ng probability of rolling a 3 on a die, yung chance po na lalabas yung 3 dots sa die. Ilan po bang face na sa die ang may 3 dots? Isa lang po, diba? Therefore, isa lang din po. Yan, sabi niya, oh. Yan, isa lang po ang 3 dyan. Ibig sabihin, sa outcome po natin, 1 ang isusulat natin dyan. Therefore, our numerator now is 1. And, this concludes that the probability of rolling 3 on a die is 1 over 6. That is now the probability of rolling a 3 on a die is 1 over 6. Naintindihan po? Okay? Let us have another example. Now, on our third example, we have here the probability of drawing an ace of hearts from a deck of cards. So, ano daw po yung probability or chance na kapag nag-draw tayo ng 1 card from a deck of cards ay ace of hearts po ang makukuha natin. Di po ba, alam natin na ang deck of cards, meron po tayong 52 cards dyan. Kaya po, ang sample space po natin ay 52 kasi alam natin na 52 pong cards meron sa deck of cards. Bakit po? Meron po tayong 13 na spade, 13 na diamond, 13 na heart, 13 na club. So, 13 times 4, that is 52. Ano naman po yung sinasabing outcome dito? Ilan po bang ace of heart meron sa deck of cards? Ilan po? Di po ba isa lang? Kaya po 1 ang nakasulat dito. Now, let us try to substitute these values to our formula. Probability of an event is equal to number of favorable outcomes all over number of all possible outcomes. So, yung numerator po natin, ilan pong ace of heart meron sa deck of card? 1. Ilan naman po ang sample space natin? 52. Therefore, the probability of drawing an ace of heart from a deck of card is 1 over 52. Naintindihan po? Yan po ang sagot natin. 1 over 52 ang probability of drawing an ace of heart from a deck of card. So, let us try to apply this in real life situation. We have here an example. A survey was conducted to determine a mother's favorite brand of detergents. Each mother chose only one brand from the list of brands A, B, C, D. So, sabi po niya, nag-conduct po daw ng survey kung ano po ang mga favorite brands ng detergent ng mga mom natin. So, bawat mom po, pumili lang ng isang detergent na gusto nila. Andito po sa table. So, sa first row, nakalist po yung detergents natin, yung mga brand A, B, C, D. Sa second row naman po, andyan yung numbers of mother na pumili sa mga brand na yan. So, sa brand A, meron pong 5 pumili. Sa brand B, meron pong 10 na pumili. Sa brand C, 13. Sa brand D, 22. Now, ang tanong po, what is the probability that mother's favorite detergent is brand D? Ano daw po ang chance or probability na ang favorite ng mga mother natin ay brand D? Ngayon, paano po natin gagawin yan? Kunin po muna natin kung ilan po lahat ng mga mother na sumagot para po malaman natin yung all possible outcome, yung sample space po natin. So, try po natin i-add 5 plus 10 plus 13 plus 22. That is equal to 50. So, 50 na po ang denominator natin, all possible outcome. Ngayon, ilan po ang may favorite ng brand D? Ilan po ang sumagot sa brand D? Nakita po natin dito na ilan po? 22. 22 po. So, kaya po 22 ang numerator natin. So, let us try to write. Ang favorable outcome po natin ay 22 at ang all possible outcome naman po natin ay 50. So, we have the probability of brand D is equal to 22 over 50, or we can reduce it, simplify it. We have here the probability that a mother's favorite detergent is brand D is 11 all over 25. Yan po ang probability na ang favorite ng mother natin ay brand D. 11 over 25. Naintindihan po? Okay po.
So that is how to find the probability of a simple event. I hope natuto po kayo, and kung nagustuhan niyo po tong video to, bigyan niyo po ako ng thumbs up and i-comment niyo pa po kung ano pong gusto niyo next na math tutorial. At huwag niyo pong kakalimutang mag-subscribe. I-share niyo na rin po tong video. Thank you so much! See you on our next video!